The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscopides. Amen, Brad Jeff. Parang ang akala ko nasa labas ka. Akala ko nga nasa lansangan din. Pastor, nasan ka? Nasa office na ako dito. Okay. Sorry ha, Brad Jeff, kasi napaano kami doon kay nagbigyan natin ng panahon si Angela kasi alam mo ang hirap din nung sa ganung sitwasyon ha. Nabanggit niya yung bubong. Sana po. Tapos Sir Jeff, meron po sana akong hihilingin. Alam mo 'yon? Siguro nga kasi ito na yung chance niya, right? Tama. Magsabi. Nilakasan talaga niya loob niya, yun nga sinasabi niya kanina. Wala na daw kasi siyang ibang malalapitan. Pagpagawa ng naglakas loob. Yes, kaya nga kami humahanga sa mga tulad po nila Angela, no? At kami rin po yung nagagalak po na may programang ganito. Amen. Na maging tulay po sa inyo pong mga kahilingan. Alright, para tayo na sa handog kapatid segment ng Hoy Gising dati. Okay, Brad Jeff, go ahead. Good morning, Brad Ted. At siya, Attorney Jello Conanan, thank you so much for watching. Brad Ted, sakto na naman yung topic mo kanina. You're talking about power, mga taong nabigyan ng oportunidad magkaroon ng power. Pero paano mo ba ito gagamitin? Sino ba yung nagsabi? No? I think it was Abraham Lincoln na nearly all men can stand adversity. Pero kung gusto mo ma-check daw yung character ng tao, give him power. There's something about power po, no, na it will expose kung ano talaga yung nasa loob, yung kung ano ka sa loob. Maaring wala kang yabang, pero pag nagka-power ka, yumabang ka, mayabang ka na nung wala kang power. In-expose lang nung kapangyarihan kung ano yung nandun na sa loob mo at wala lang pagkakataon. So, minamagnify din po niya kung ano tayo. Pwedeng generous ka nung nagka-power ka, sobra ka lalo naging generous, di ba? May character ka nung nagka-power ka, sobrang nakita talaga na you're a man of integrity and character nung nagkaroon ka ng power. So, ini-expose lang po niya kung anong klase kang tao. Anyway, we're going to talk about the foundation ng power ni God. Sabi sa Salmo 89:14, katuwiran at katarungan ang pundasyon ng inyong paghahari na pinangungunahan ng tapat na pag-ibig at katotohanan. Sa English po, sabi, righteousness and justice are the foundation of your throne. Love and faithfulness go before you. Ang ibig sabihin lang po na to, okay, yun daw pong paghahari ng Diyos, binavalue po niya yung righteousness and justice. Hindi po pwedeng tumayo ang kanyang, in a way, administrasyon kung walang righteousness and justice. Hindi pwedeng puro love lang. Nakapanood ako ng isang noontime show. Sinasabi ng mga host, alam mo, ang reliyon, ang pundasyon ay pag-ibig lamang. Ang Diyos mapagmahal. Alam niyo po, kung mapagmahal lang ang Diyos at hindi siya righteous and just, wala rin kwenta yung pagmamahal ng Diyos. Ano po point ko? Kung may isang judge na dinidinig yung kaso ng isang addict na rapist, convicted na po siya, pero mapagmahal yung judge, ba't ka pumatay? Ba't mo ni-rape? Maawain pa naman ako. Sige, not guilty. Will you honor that kind of judge? Of course not. Kasi loving lang siya, hindi siya just. So hindi po pwedeng ganon. Kailangan, loving ka, at the same time, hindi mo palalampasin yung unrighteousness and injustice. Kaya po yun ang Diyos na sinasamba natin. Puno ng pagmamahal, at the same time, hindi niya ito tolerate yung kabalastugan mo. And he's hoping yung pagmamahal niya, yung unconditional love niya, magbago ka at maituwid po ang iyong mga pagkakamali. So hindi ka niya i-condemn na wala ka ng pag-asa, sa impyerno ka. Hindi ka rin niya i-condone. Sige lang, naiintindihan kita, magnakaw ka pa, kapos ka ngayon eh. Hindi po ganon. He will address the issue in a loving and in a merciful way. Kaya po yan ang Diyos na sinasamba natin. Okay, ulitin ko lang po yung verse, katuwiran at katarungan ng pundasyon ng inyong paghahari na pinangungunahan ng tapat na pag-ibig at katotohanan. Salmo 89:14. Tayo po'y manalangin, Panginoon, salamat po dahil ikaw ay makatuwiran, ikaw ay just. So kung kami man po, may mga tao ngayon na nakakaranas ng injustice,
Umasa sila na ikaw ang Diyos na magtutuwid ng lahat. Ikaw ang Diyos na wala nakakalusot, Lord God, sa inyo. Kaya itutuwid mo ang mga mali. At the same time, bibigyan mo ng pagmamahal upang magbago muli. Lord, dinadalangin lang namin na kami, Lord, ay lumakad sa under sa inyong leadership at lordship. Alam namin ikaw ay mahabagin. At the same time, hindi mo to tolerate ang aming kabalastugan. So Lord, kami, mamahalin ka namin upang tumuwid ang aming landas. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mahal na Panginoon, maraming salamat pong muli sa napakagandang aral na amin napakinggan mula kay Brad Jeff this morning. Lord, we pray para po kay Brad Jeff na lagi niyo po siyang bibindisyonan, aalagaan sa kanya pong pagmimisyon. Salamat din po Panginoon sa pagkakataon po na meron po kaming ganito pong uri ng segment sa aming pong programa. Thank you. Thank you po sa lahat ng aming nakapakinig na ito rin po ang inaabangan araw-araw. Salamat po sa kanilang lahat. Salamat po sa tulad ni Angela na hindi po, hindi nangingimi na maglahad po ng kanyang saloobin sa aming pong programa. At salamat po sa tumugon ngayon pa lang sa mga binabanggit po ni Angela. Mahal na Panginoon, salamat po sa mga milagro nangyayari sa aming pong programa. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Salamat, amen. Salamat Brad Jeff. Napakagandang aral again this morning. Amen. All right, Brad Ted. Okay, so... Magsisimula na yung meeting ko, Brad Ted. So meron ka munang, pwede ba natin makita sino bang mga naandyan ngayon? Meron ba dyang mga, ayan, ang ating mga... Sino ba? Ito ang aming staff. Si Ate Grace, ayun, nasa likod ni Pastor. Hello, Ate Grace. Good morning. Ang aming in charge sa family ministry, ang kanyang wife na maganda si Ivy. Of course, Ate Grace natin. Sige. Si Aina. Aina, kumaway ka. Milyon-milyon nanonood sa inyo. Ayan. Salamat ng marami. Yes. Thank you. Pakinala lang kita. Ito si Pastor June Aguilar. Hmm. Ang aking iniidolong pastor. Mas may edad sa akin yan eh. Idol ko yan. Salamat ng marami. At sige, ilan ba kayo dyan? Magpapadala kami ng ano? Ano? Anong papadala mo, Chacha? Magpapadala ka? Oo. Magpapadala ako ng... Ipadala mo na lang ako para ma-entertain sila. Ako na mismo. Papadala ka ba ng chirubs-chirubs dyan? Anong papadala mo? Hindi nila pwede makain yun, ay, sorry. Baby. Okay. Oo. Okay. Sige. Salamat na marami. Salamat na marami, Brad. Mabuhay and we'll catch you again tomorrow. Thank you. Maraming salamat, Brad Ted, mula dito sa opisina ng Rebuild City Church. Dito po sa Makati, ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration. God bless, Ted and Cha. God bless you more, Brad. Jeff and Escopeda serving the people. Thank you. Ted Failon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.